Pinoy Bus Driver TV. Oh, sino na eh? Ano, pakang gabi sa ating mga pasayero dyan, magandang gabi. Ito na yung Sarangay, Kahornisol. Pinilo Highway. May ginagawang kalsada dito Pagsit. Mga one lane lang, one lane. Meron tayong stop and go. Guys. Mga sa mga karagay, pagpuntahan lugar, mga na pagpili, sa bus. Mga pasayro, sa tawag. Huwag lang. Saan ba tayo mag-isip? January. Bakit na ba kayo? Siya. May sumalubong si Roger, kaya nabuhol tayo. Pag ganito may pupunta, ito kayo sumalubong. Pag ganito mga probinsya, pag alam yung nagbutot-butot na yung mga nagsusunod dyan, huwag yung iwasan. Kasi alam nyo na yan, mga ganito, mga nasiraan, mga ganito, rin yung kasada, mga hukay. Huwag yung salbungin, kasi ano na mga babara nito kanya tuloy na. Sa mga ganitong probinsya, mga magkiti ng kasada, o naka-stop lahat yan, sumunod ka na lang. Kasi babara talaga yan, o tulad yan. Ano pa tayo yan, pusto na eh. Marami na tayo. Marami may siniksik naman dyan. O kaya may na-breakdown, nasiraan. Ayun dyan. Tao lang ang kalawan.
Sekarang apa apa sih? Apa lah? Orang main istirahat di situ. Baru istirahat di bawah. Yeah. Go. Good. Good.
đây rồi sửa size 3 Simone thì bạn học biết đây đây cao đó đúng talaga sa kanya 8-4 sẽ có thì tôi không
Southbound. Yan.
Go. Wala ka dyan. Lord.
Right. Para sumunod sa pagkukulit.
pagkadang sa tutok. Bigyan niya rin siya ng ay. Kaya kapunod sa akin niya, lagi ng ay. Yung silawan niya ako. Ano siya eh. Mga kabadya yung silaw ng buwan. Yung silawan niya ako eh. Ayaw, ubusan. Sa kanya hindi sila.
pag-check ko lang. Sige. Ha? Yan. Bumulog na yung lagi ang kamay. Para nandiyan. Baguhan na yung reto dito ng Musay. Gawin tayo. Gusto na eh. Dapat na manayay kayo. Sila rin pumusot. Dapat na gawin ng manayay kayo nakabulto. Kaya ka. Sila rin. Sila rin. Sila sa tiniro. Ako lang, kailangan ko kalawang ng pusit. Ikaw ba iling pagkain ng pusit? Lalo ko nakapulpag na ako ng pagkain. Dito silawan yung sinusundan ko. Silawan yung sinusundan ko eh.
Nalayan mo yung sa double B. Double B. Mag-CR pa kayo, CR. Ay, ang kape. Ang kasunod nito, matog na. Turusokon. Kaya, mag-CR kayo. Dapat mo, nangay